Let's go! Wow! Try na natin top speed mga bay. Walang yukuan. Pasalipod na taga may sa visor. Yan. Grabe. So nakakuha ang tag 114 yung speed. Balik ka. Ini yun. Sabi ka hangin ko. Hangin dito na rin. Super. Grabe kahangin mga bay, grabe yung kahangin. Dili na ito makuha kayo ang top speed niya ani karon. Grabe kahangin. Hangin sa hangin kayo. My god. Almost 120 ra pa. Wow. Automatic sa palo mga bay basta
Matambay siya nga, ang makina na mainit. So pahita siguro ni mga bay 120, di na ito bugson kay medyo hangin siya. So try ito kaysa guys. Ayun na. So muli na ta. So okay na to, matapos na to 120. Okay na to 120 mga bay. Grabe po sa kahangin mga bay pa kami. Nausa pa dagan pug sakyanan di na to makakuan. Matansya. Lahi ganing diri pato ang motor mga bay kay brag kami ako kay ta kanang brag tawag na maniguro bila punta. Ayan. Thank you kay Sir Michael sa pagpahiram sa iyahang NMAX 2020. Mga nag-vlog, so ato po silang kapitan eh. Nag-vlog. Mga vlogger. So ga-vlog sila. Mag-ride sila. So, pakita ka ng mga motovlogger. Bro, may buntag. Wow! Paano mag-ride? Basak mo? Tagaan mo? Tagaan mo? Taga Maramag mo? Sa pangalan ninyo ba? Mga grupo? Admin ni sa Batang 945. Gab, namin mga sticker karon. Kamu ang admin dahil? Daghan-daghan tayo muna. Moto jam. Ikaw. Nagkita na gitu. Idol, grabe. Sikat. Kairen, sikat na sila sa Facebook mga bay. Sa mga Facebook ako na sila makita ng mga sikat kayo sila. Sila nakita na to sila. Igor ko nag-review gipahalam ra sa kuwasa kong kaila ba. Nakita na ko nga vlog mo. Akan lang gidool. Basta ka sticker na ko ning 945 oh. Ayo. Hype. Wow! Ikaw bro, ano pangalan mo? Ha? Green Moto? So, yan. Okay, sticker ano. Yeah, grabe. So, shout out kay Green Moto. Yeah. Ano nagapahimo ninyo mga sticker ba? Durin! Amo ni siya! Oh my god! Nagkita ra dito! Muna gi-endorse ako ni Biyahero! So sa imo day, magkuhan day. Wow, nindot. So mahatag lang ko sa kong sticker nga ba? Lagi, gratis eh. Mo din si 3D di ay. Oh my god, kita ra nako. Sa iya ko magpahimo sticker lagi. Dalakat na siya no. Lagi. So dalakat na imo ha sir. Sige. Pat na daan. So muna akong ihatag sa imo, pasampulan ako na. Sa imo ko magpa-sticker. Yara dalhin siya. Ang nadala baka pa na ako kung paawatan. Sige lang, makita pa naman ko sample good niya akong asa man nga kan. Duluton ra ka? Naka-apil ka sa bukid ng vlogger mo? Ano ka dito? Active ka dito? Sige. Sa imo dito day, at least nagkita ka. Lagi silang niingon siya kasi si Biyahero.
sa dito bro kay oh ano sa ko nga may to kay makasib ka to kay vlogger mong gihapon to sa lagi sige dulogon so i-PM ra ka dito nadi ka diapon dito day kung nagtapon ra kita diri ning dalana no mo gani yamat so 3D yawas hindi ni mong gamit ka ng 360 liyati ayos sa ano mo gani sulatan ko na inyong vlog dito man kami ron basak agawan nah dia good pero the best kina sa quality way dili ka magmahaya na dili magmahaya na dahil na sabi pero ang microphone niya nasa microphone pataban aso maklaro yung tingog hulaton ako yung vlog wala pa lagi so dulugon rin yung nakapita sa dulugon niya katong gatuan na ni sige lang maghatag lang og number nimo dito i-PM lagi kay igo pud pahurot na akong speaker ito pila imong packet pila na kabo nana magagagmay ako ang nindot ani magtudyog ko sa inyong shop tas ako na i-vlog para nga makita na ko ang actual ba mo gani sige lang ako lang i-PM dito para nga makanta ka mo gani mo igig hologram mas mahal man ang hologram mas lindot lang dito kuha okay ako ng tila tira mo dito kani sila mo ug asra nang iha ni igorong po na nagbayad kagayan igorong po ko na nagbayad kana tayo naman tong na-sponsor lagi daw mo to nag-chicken bat sila karon nagbuhat sila og chicken bat sa kabalo lagi og kanang sa pato dulon sana koy mga kauban duha bay sa pangalan niyo nimo Kyle shout out kay Kyle mo bro friends shout out kay Sir Friends share ko sa kumbati nga sticker follow ba sino lugar mo admin sa Ganbay sa Batang tulong mo sino si ikaw si Titin Dad Cheryl dayon sa karon abot sa karon sa kulapan ko to ba dugay nagimiwa nagtagbuanan nga ba so nakikita nga to sila B-boy suka padagang B-boy ay ato maapsan sorry nakikit-ikit wala man si B-boy wala si B-boy di ato maapsan balik uli na nato ni uli na nato niya itong gihulab nga NMAX so far sa taas na ito paggamit sa testing of top speed so grabe kanila sa NMAX 2020 uli na nato ni kaya itong amigo ito nagulap na ito dito sa gasolinahan batakan ako siyang motor na dugay pa nato di uli oh yes so moro na ako may
istorya sa Inmax. Yang BBE mo automatic di sa function mga bay pagkusog na imong dagan. Daan na dagan niya. Lagi. Hinay ko mga 60. Okay. Wow. Oh yeah. So na si Sir Michael. Dua ko kita tayo. Ayos. Ha? Oh, lahi sa stock mo dyan. Oh, pero 120 on top karon. Oh, pero pati grabe ka hangin. Hangin lagi kayo ba? Di pa to mauwang yung top ba? Mahadlo ko hangin kayo. Sionom na ko ha. Ito na bahala sa latag. Ito na ba? Oh yes. Okay ra, salamat kang Sir Michael sa pagpahiram sa iyang Inmax 2020. So wala ko na istorya sa Inmax mga bay. So all stock pa ni, wala tayo giotro. So at least nakatap ko 120. Bisag hangin kayo. Bisag 120 pa ko. Grabe na kong doot-doot. Okay nga no, bugat siya. Oh, mapugong dyan, mapugong. May ako nabantayan. Oh, pero di pa to mo yan, pero kusog pa kayo, ang ako lang, masugat ko sa hangin. Nga, bisa kung saan ako balik-balik ba, daghan pa yung sakyanan, awan ala. Mo gani, dili man kayo nga naon, pero pugngan bang motor. Pugngan mo daw niya, nga, lisod nili. Ay na lang, wala ako gipugos, kaya makasala pa tayo pugos-pugoso na to, basig pag maunsa pa lang noon di ba na tuwa. So yun mga guys, so dire na po tapuson ang atong vlog. So next vlog na punta mag-uban-uban. So at least napatay mauban nga matestingan nga mga motor. And bye bye.